aswang na barang sinaniba ng masamang espiritu. Ilan lang to sa mga kwentong ating napakinggan bilang Pilipino habang tayo lumalaki. Ngayon, makakausap natin ang isang albularyo na nagangalang Bro J. Jomawa. Muli, ako si Robert Joshua San Luis, ang inyong host, at dito lang yan sa Off The Record. Magandang araw po, Bro J Jumawa. Magandang araw po, sir. Ano po gusto tawag? Bro J na lang. Bro J na Okay, Bro J. Magandang araw po. Kamusta po kayo, sir? Ah, okay lang po. Paano po kayo naging albulario? Ito ba ay gusto nyo po talaga o pangarap nyo? Ano po yung naging paglalakbay nyo bago po kayo naging albulario? ano po, ah salin lahi po. Mula po both sides sa aking grandparents, sa lola side ko po at saka doon po sa lolo ko from Sikihor po. Pero yung magulaw nyo po ay albularyo din po? Hindi po. Uh, lolo ko lang po. Ah, pagkakas ng lolo -lulo mo, ah, sa inyo po uh, na ipamana ito. Ah, po. meron po ba kayong mga kapatid na ginagawa rin po ito oh, o hindi? Wala sila interest. <laughs> ah, wala silang interest. Ayun po, um, speaking of interest, bakit to uh -huh. po kayo nagkaroon ng interest sa pagiging albularyo? Siguro po by blood na rin po, number one. Number two po, yung my first wife died because hmm. dahil po sa ganitong pangyayari, naaswang po siya at saka na inkanto din po. Pero parang in short, gusto kong gumanon mm -hmm. Yun lang. Parang isang isa lang 'yun sa dahilan. Pero yung number one ko talaga din, gusto ko pong tumulong din sa kapwa. Number one po. Ilan taon na po kayo, sir, na albularyo? Uh, Nag-start po ako ng simpleng hilot lang po since 3 years old po. Pero nung naging proper albularyo po ako since 1993 sa Cebu City, nang binasbasan po ako ng isang ermitanyo, ang pangalan niya po ay Wenceslao Ubanan po. Para lang din may paliwanag sa mga tao kasi ako din, hindi pa gano'ng klaro sa akin ano nga bang albularyo. Ano po ba mismo ang ginagawa ng isang trabaho na albularyo? ah uh, marami po ang trabaho po ng albularyo. So isa po dito yung tinatawag na basic na hilot po, traditional hilot kasi kasama po siya sa abularyo doon tawas, spiritual tawas po. Then ito na po yung tinatawag na yung hilot para yung sa mga, mga pilay. Opo, yung Tapos ga, tawas. Tawas po yung kung sino pong may gawa, yung kanto ba o tao. Ah, yun ba yung po, ano, you know, ginaganon sa tubig. Marami pong pamamaraan ng tawas. So mayroong kandila sa tubig, mayroong banpaper paper lang, mayroong mm -hmm. itlog, mayroong mm -hmm. sa pulisop, yung mga ganun po. Tapos sir, kamusta naman yung kita nyo po dito bilang albularyo? Ay. Dahil ito po yung, ito po yung pinakatrabaho. <laughs> ang Sayang sayang-saya ka doon. Opo. Ang sa totoo lang po, ang tapag mahirap po. Hindi ko po sinisingil po yan. Talagang kumaari po. Namimigay din po ako ng pangontra. Sabang walang-wala po talaga. Pagka may trabaho... Sa mga nagmamakaawa na talaga. Pero pag may trabaho po, bahala. Donation na lang. <laughs> pero pag mayaman, uh, donation din po. Pag mayaman. Pero pag pangontra, binabayan po. Kasi ginagawa din po yung mga pangontra. Hmm. Ito po sa yung ano nyo, pangunahing trabaho o may iba pa kayong trabaho? Uh, nagtatrabaho po ako sa Makati City Hall uh, bilang uh, local government employee po. Wow! <laughs> yung Makati. So ano yung part-time mo doon, yun o uh, ito? ito? po, pagdating po after ng office, 5 to onward, ng hapon, Monday to Friday, dito po ako. Tapos sa Saturday, Sunday, yan po talagang kung may magpapagamot po, dito lang po ako. Tapos sir, sa paging albularyo nyo, ano yung parang mga estilo nyo? Pamamaraan niyo at ginagawa nyo? Ah, uh, marami pong pamamaraan. Meron po yung tawas lang taboy, uh, yung ahilot, pero yung pamamaraan na ganito po, yung pagpuksa ng isang mangkukulam man babarang o aswang, medyo delikado po 'yun. Na uh, pero maraming pamamaraan kung paano sila huhulihin mm -hmm. at papatayin din. Sa pagiging albularyo no, sir, parang ano yung pinaka mission niyo sa paggawa nito? Dahil ito ay faith healer eh, kayo ay kayo gumagawa ng serbisyo niya sa mga tao. O po yeah, yung ganito po kasi delikado po ito, ano, kasi buhay po namin ng kapalit sa tuto. Kung hindi po namin buhay, eh, pamilya din po namin, pamilya po ng, buhay po ng pamilya po namin ang kapalit nito sa tuto lang po. Kaya lang ako, malakas po ang loob ko dahil, dahil po kay Lord talaga po. po. Ano naman po yung mga naging karanasan nyo, sir, na talagang parang ganun yung nangyari, na parang feeling mo malapit ka sa kamatayan o may hindi, Kana ais na ais po na nangyari sa pag-albularyo na po. Opo, uh. Unang-una po yung may minsan may ginamot po ako ano na dito po rin sa Makati, habang nagtatrabaho ako. Ito po puro nana. So nagpa-doktor siya, hindi naman po diabetic. Lalaki, eh? lalaki po. Mm. Akala ko nga po mahirap, yun pala may-ari ng bahay. Pero dogyutin. So nagkusa ako habang pero nakabيديو to kayo lang hindi na hindi yung kapitbahay lang nila. Ah. So nana, mabaho. Kaya lang ako, wala akong pakaimik-aimik kasi kailangan ng tao, mm. nilapitan ko, inipitan ko. Ay, nag-volunteer ka lang? Tapos mm. eh, nung ano na, so hindi siya nagsalita, aray na lang aray, baklas niya. Kalaunan, sabi ko, nung nahuli ko na pinabaklas ko, so hindi na siya nagsalita kung sino siya. Kasi ang dami na, nakaikot yung mga tao sa, mm. sa, sa, sa kalsada ba naman eh. Tapos eh, nung kalaunan sabi ko pagkatapos nito sabi ko magbalik loob sa Panginoon sabi ko at saka kumuha ka ng pitong klasing dahon lagyan mo ng konting asin iaraw-araw niyang ginagawa maniwala ka sa hindi uh, after one month binalikan ko yung tao numipis namuti ay sa akin kapit bahay, mo, ang sabi ng kapitbahay hindi naman mo may-ari yan ng bahay ha yaman pala nito ni hindi ako humingi kasi naawa ako talagang dugyutin yung tao tapos yung isa naman po na marami po kasi ano eh ginamot ko pa na isa sa dami kasi sir eh uh, isa na lang doon sa trabaho ko pa rin ano uh, na barang ko siya Lumakintian bago lang po pero member siya ng barangay eh lalaki babae lalaki ang Lumakintian so lalaki ah, lumaki 'yung tiyan. So, 'yung, tiyan. So, yung hindi siya normal na laki? oh barang po 'yun 'yung luminis na pa-doktor na rin po hmm. kaya bago po ang ma manggamot talaga inaano ko po kung nagpa-doktor. So, hindi siya nagpa-doktor, ipit ko palang sa paa, maray na, hindi kaya, bumuka mata. Hmm. <laughs> so, hindi ko kaya. So, po, pikit ka kung gusto mong gumaling, pumikit. Pusporo lang ako ginawa, pinaratidahan ko. Ayun, pumasok. So, nagpatrabaho, yung dating trabaho, ka mm. yung trabaho niya, mga ta tao niya, mm. nagbayo na 10,000, pinabarang siya. So, pinatay ko. Yun, yun. Tapos, yung panghuli ko dito, December 31, galing ng Ligaspi, Alba. Ito matindi ho talaga, itong labanan ko na ito sa Legaspi. Nung pumunta dito, December 31, tagkapagmana yung bata, 24 years old. Napatay yung kanyang tatay sa barang, lumaki din tiyan. Nagkipagsapala yung bata dito. May video to, na nasa YouTube na rin to. No? Ah, barang po talaga, oh, lumaki yan. Yan. Kaya lang itong batang ito, hindi tinatalabang kasi pala simba. saka may pangontra. So, kunti lang ang kapit sa kanya. Kaya naramdam niya binabarang siya. Mm -hmm. So, nung inaano siya dito, Nung tinira ko na, akala ko kung tapos na. So, tiyahin niya yung nagpatira. So, 69 years old yata yung tiyahin niya, mambabarang. So, unang huli ko, tiyahin. di Akala ko tapos na. Okay na, nakaupo siya dito. Mamaya, sumakit yung ulo. Tiyahin yung ano? Yung nagbabira. Kasi, tenant siya ng lupa nila. Ah, Ayaw umalis. Ah, okay. So, binabarang. Sumakit. Ito naman may pumasok. Eh, nagamot ko ulit, pinatay ko. Lahat sila po yan, nagbanta sa akin na babalikan ako. Hmm. Papatayin ako. Eh, kinakatay ko kasi yung nagbanta sa akin. Noong pang... So, is, ano ibig sabihin nung kinakatay? Pinapatay ko. Pinapatay mo yung... So, yung mga mangkukulang mababarang. Ah. Kasi delikado pa yun. Noong pang-apat, ang huling sumanib dito ay yung pinakapinuno nila is 57 years old lalaki. So nagbanta rin sa akin. Walang, ano, pinatay ko rin. kasi delikado po so isang grupo in short, isang grupo ko po yung pinatay nila sa taga -lega. Yung hindi yung, yung na pinakamatindi ko Paano na, pinapatay yun sir? So, ginigilitan ko ng leg. Ah, okay, so, okay, ganoon. So yung gilit, uh, spiritual siya kung hindi kaluluwa o espiritu yung kanya, yung yung dalawa talaga. Espiritu o kaluluwa pinapatay namin. Pero yung physical, dahil sila ay parang mga mangkukulam o mambabarang. Mambabarang. Mangkukulam mambabarang. Uh -huh. Ang mangkukulam kasi medyo yung, light pa yung, light yan. Light daw. Ang mambabarang hindi kaabot ng isang buwan. Hmm. Papatay ka. May lalabas na mga uod o insekto sa katawan mo tubig, lumalaki din yung tiyan. Mga ganun po. <laughs> na <ba> naman ng... <laughs> <laughs> ako. Yun po yung isa sa... Aswang po, meron pa ako na-encounter dito. Isa po siyang hari, anak ng hari na Muslim. Kung na, anak, nasa, YouTube na rin ito. Gumaganon siya. Oh! <laughs> Paano nung kayo nalaban nung ganon sir? Eh, salita niya Muslim. Ikaw ko naintindihan niya ako. Aswang yata ng mga Muslim niya. Pero <laughs> ginamitan ka ng Word of God. Pero yung naniwala sila sa atin sa Katolik. Pero nirespeto ko rin sila dito. Anak siya ng hari ng ng uh, Muslim dito sa Metro Manila. Pero ginamot ko pa rin siya. Yan. Yung mga ganun sa nagpapabayad ka ba? <laughs> Donation lang po. Wala po. Hindi pa ako katulad ng iba na Eto, sapung libo. Bawal po yon sa Panginoon. Kung ano lang po yung ano, kusang loob nila. Pag mahirap, uh, wag na nating singilin po yun. Hindi naman kayo nasilingin. Bahala na po kayo. Kung wala, ay, <laughs> oy na ako kayo. Ito po pang kontra. <laughs> Pero sir, meron ka na ba naging pasyente na ano, hindi naging matagumpay yung paggamot mo? Ito yung sir. Na parang um, mas, either mas lalong lumala o hindi talaga nawala? Yun yung minsan, meron po eh, talaga yan. So ito po, binigyan ng pangontra. Eh, sabi ko nga sa inyo, grupo po yan. Katulad naman ko So tinulam, ano? pinatay ko yung kumulam. Hmm. Grupo. Kaya hmm. Kaya lang pinatay ko, isa lang. Kasi yun lang naman na may atraso dito, sampo lang. Hmm. Kaya lang nangyari, binigyan ng pangontra. Hmm. Hinubad. Eh, may pinatay, pinatay ko, super gaganto yung kagrupo nila. Kung hindi kasi ako tatablan ng kulam nila, balik, ito yung pasyente. pum, titirahin nila yan. Yan yung isa sa dahilan na pwedeng balikan yung ano, pasyente po. Sir, uh, matanong ko lang, dahil nasabi mo na sa akin yung um, mga karanasan nyo po, ano yung proseso niyo na, parang ito yung client, lumapit siya, uh -huh. mula doon sa first step, hanggang doon sa last step na mapagaling nyo na po siya? Yung proseso po, unang-unang -una, yung tinatanong ko yung pasyente na kung nagpa-doktor siya, mm. kung nagpa-doktor at kung, ah, sa kanya. Oh, kung walang findings. So, pangalawa, sabi ko, sige, tignan ko yung kamay mo. So, tinitignan ko yung kalingkingan, ano? So, ganito, yeah. no ano? Si sir, malinis to, malinis, walang gawa ito. Pag mahaba po ang kanan, tao po ang may gawa. So, either barang, o kagalit, masamang kaluluwa, yun. palipad hangin. Mm. So, kanan po yun, ano? Pag mahaba, pag kaliwa naman po ang mahaba, so inkanto, elemento. Hmm. Ang migawa, either tikbalang kapre, duwende. Hmm. So, kaya, kaya, mahaba po yan, dahil pinapasokan po ng mga kakaibang nilalang. So kaya po mahaba ang ating isang daliri. May nakapatong po. Sa akin, pantay. Pantay po, malinis po. Mabait po kayo na bata. <laughs> Tapos ano mangyayari pag ganun? So, kakasakit po yan. So, may mga, unang-una, eh, pangalawa pala, no? oh so, may magkakaroon po siya ng ibang pakiramdam sa tuwing hating gabi. Alas 12 hanggang alas 3, hindi po yan makatulog. nam po yan, kasama po yan. Pangatlo, so meron po yung nakikita na hindi pangkaraniwan. Hmm. Minsan pa nga po, may dumadagan, may sumasakal sa kanila. So po yun yung... Kumbaga hindi na siya pangkaraniwang sakit. Opo. Iba. So yung galing na kasi sa doktor. So kung yung sinabi ko sa kanya, pasok siya doon sa palad, hindi makatulog sa ating gabi at kung ano-anong nakikita, may dumadagan, mm -hmm. may sumasakal, mm -hmm. pasok po yun. So yun yung time na papapupunta sila dito sa akin at gagamutin ko. Lalo na po kung mayroong kakaibang sakit na nararamdaman, mayroong mm -hmm. uh, ang tiyan, namamaga yung ganito, kung uh, hindi maipaliwanag na sakit din ng doktor. So niyon, pag nahuli yun, pag nahuli ko, pinapabaklas ni eh, sinasabi sinasabing binabaklas yung sakit, tapon. So minsan, nani, Paano mo binabaklas yun, sir? Sila mismo ang nagpapabaklas. kunwari, ito may bukol. Oo, oh, sila mismo. Gagawa no Ah, ako, yari ako may sakit, ako'y gaganon. pero iba na yung gumagawa. Yung yung pumasok sa iyo naman kukulang, yung kaluluwa nila, yun yung gagawa. Hmm. Tatanggalin nila yon. So ano pa mga binaon, minsan kasi ginagamitan ng manika. Then orasyon. So pag hindi man manika, orasyon galing sa iyo. Hindi, yung yung ginagawa ng mangkukulam, dalawang ginagawa nila, either orasyon na sa demonyo or combine ng manika. So nilalagyan nila ng ipis o katakot-takot ng mga insekto, Ay, -taray, mga oo, oh, dami, bato. Sari-sari ang nilalagay ng mga ganyan. So halo sila, minsan combine ng kulam o barang. Yun po, matindi po yung mga, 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 yan. E eh, saan yung ginagawa niyo sa ano? Yung, nyo yung, ano, yung, yung, yung ganun, tinatawag? O sa uh, aaray? So ito po yung basic na panghuli ko, no rosary po ito, dignum. Mm -hmm. So ito po yung dignum, madalas kong gamitin. So rosary po siya, baliktara na krus. Uh, dignum ito, din ito po ang tinatawag na

hindi, wala sakit, di ba? Wala. So, pag inipitan namin yan, ano, at pumasok, doon na masasaktan yung mga mambabarang. Hihiyaw po sila sa sakit at init ng katawan. Nang meron masakit, di ba? Wala, normal ka. So, walang sakit yan. Pero pag inipitan namin yan, nadasalan, pag pumasok, aaray ho sila. Sasakit. Ah, sisigaw yan. So, ganun po yun. Pag may, pag may sakit na spiritual yung isang uh, ginagamot. Ah, para pag may sanim. So, kaya akala nila, iniipit. Eh, wala namang sakit niya pag iniipit. Pero pag naiipitan at uh, pumasok na, doon nasa, na, maapo yung katawan nila, nasasaktan. Yan po yan. E ano naman, yung sinasabi, na sinabi nung kanina, yung may mga pinapadala kayo. Pinapadala na... <laughs> Kuwari, ano yung kumuha ka ng pitong ganito? Ay, ano po yun. Uh, kunwari, may mga sakit na sa balat. Ah. Uh, combine na po yun sa so, traditional na herbal, uh, dadasalan. So, maski walang dasal, pwede naman yun eh uh, lagyan ng konting asin. Okay. Yes, sir, yung, sabi ko kanina, um, first time ko rin makarinig na kwento ng malapit ang personal. Samaw na paisip ako na di na na ako makarinig ng ganitong kwento. So with that, sir, parang masabi no po ba na dying na yung, ano, yung industriya o yung mga trabaho ng pagiging albularo sa panahon ngayon? Yes po. Uh, kasi ito po eh, uh, tradition tradisyon na po natin itong mga, isa sa mga tradisyon ng Pilipino, Pilipino. na tinatago. Mm. Ano. So tama po si, sila na dying. Pero may meron pa ring ngila na naniniwala po sa ganito ano. So ako po isa pa ako diyan kasi alam niyo naman po pamana po sa akin ito. Kaya lang iba hindi natin mapilit dahil uh, yung unang-una nag po sila ng relihiyon, no? Computerized na rin po tayo kasi ngayon, eh, ano? So hindi po natin sila mapilit. Maliban na lang po kung uh, magkakaroon sila ng kulam o barang at uh, yun, pagka uh, nasa naiba na po sila, doon na po naniniwala ang mga tao na dyan, sir uh, for this year 2023 ano po yung mga gusto nung makamit at marating bilang albularyo uh, makamit number one, makatulong tayo sa kapwa na binigyan ng sakit ng kampo uh, ng kadiliman So isa po yung sa mission ko dito sa kalupaan ng uh, bilang uh, alagad ng Panginoon ano yung bang tao niya ako dito sa lupa mm -hmm. na binasbasan niya upang manggamot po yun po yung isa sa hangarin ko makatulong sa kapwa. Sige, so yun dahil dyan, ah, mag-imbita po tayo ng mga gusto na pong uh, future clients. Sa mga gusto pong magpagamot. So, ako po yung hindi hayag, hindi po ako sikat na manggagamot. No? So, sa mga gusto pong uh, magpagamot, sa mga nakulam na barang, no? so, dito lang po ako sa Makati. Uh, Makati City, uh, Barangay West Rembo, Block 7, ano? So, dito lang po ako sa Makati, matatagpuan. Maraming maraming salamat sa kwento mo, uh, bro J. Jumawa. At sa lahat po na nanonood, gaya po ng sinabi niya na maniwala man po tayo o hindi sa mga albularyo, ito po ay parte ng tradisyon at identidad natin bilang mga Pilipino. Kaya mahalaga na aralin natin to at balik-balikan natin. Muli ako yung host, Robert Joshua, at dito lang yan sa Off The Record. Camera rolling? Rolling. Yeah. I'm rolling. <laughs> And in segment three and three, two, one, action.